Sup guys, bale ito yung ano natin, motor. Yan o. Yan, ito yung temporary plate natin. Yan, ito yung gagawa natin ng cover gamit ang acrylic. Susukatan natin yan dyan. Sasakto natin yung sukat. Kaya simulan na natin. Let's go! Sup guys, bale ngayon gagawa tayo ng plate cover. Yan, ito yung acrylic na natira dun sa body cellphone holder. Dito tayo puputol ng pang plate cover dun sa plaka natin. Simulan na natin. Ito na yung acrylic guys. Bali, nasukatan ko na rin to. Ayan o. Ito tayo puputol ng pang plate cover natin dun sa plaka natin. Ayan, nasukatan ko na yan. Sukat na sukat yan dun sa plaka natin na for registration plate. Yan, yung temporary plate natin. Ayan o. Ayan yung sukat. Okay guys, simulan na natin. Bali, dito muna tayo sa side na to. Ito yung una kong ikakat. Yan o. Lugarin baka lang yung gamit natin. Kasi maingay pagka grinder. Okay, tapos na tayo sa kabilang side. Dito naman ang kabila. Ito yung lalagarin natin. Nakapagod lang kasi wala siyang handle yung gamit natin lagaring bakal. Pero okay lang yun. Saglit lang sa atin yan. Kunting taste lang muna. Kasi pag grinder sobrang ingay eh. Ang dami natutulog ngayon eh. Yan guys, tapos na natin siyang ligariin. Okay. Bali, bubutasan ko na lang yan tapos ikakabit na natin doon. Okay.
So guys, bali ngayon tapos natin gawin tong plate cover ng ano natin, plaka. Yan. Kakabit na natin ngayon siya. Tara, samahan niyo ako. Kaya sana sakto tong ginawa natin plate cover. Let's go! Plate cover natin. Palitan natin yung mamaya-maya. Simulan natin. Let's go! Ayan guys, kasi ang hirap, wala akong paghahawak eh. Ilan lang natin siya. Okay na yan eh, tanggal na yan. Yan guys, tanggalin natin yung plastic. Plastic lang kasi yung binalot ko dyan sa temporary plate natin. Yan o. Puklasin lang muna natin bago natin ikabit yung acrylic na nagiging ano niya, cover niya, nagiging cover plate niya. Okay. Ito na yung acrylic guys, ayun o, sukat na sukat, diba? Yan, sukat na sukat siya sa ating temporary plate. Tapos na natin ikabit. Yan. Na rin.